Okay, manamin. Dili na sa katindog ang lihin ninyo ang iyong magsulatan. In the book of Daniel chapter 12 verse 1, yung Revelation 7 verse 1. Daniel chapter 12 verse 1. And at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people. And there shall be a time of troubles as never was since there was a nation ever to that same time. And at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book. Revelation chapter 7, verse 1 and 4. Ingon din ang kasulatan. And after these things I saw the four angels standing on the four corners of the earth, holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on the tree. Verse 2. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God. And he cried with a loud voice to the four angels, whom it was given to harp the earth and the sea, saying, Hark not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have seen the servant of God in their forehead. Verse 4. And I heard the number of them which were saved, and there were saved 144 of all the tribes of the children of Israel. And Diyos magalulang panalangin, siya mapulong, pagkaimot sa paglikod. Dagay ng Diyos, kung gusto mo makakabit ka rin yun, hindi gamay na mga mensahe, tungkol kay kung nakita na kining utang, naisutan ko kining mga siguro mga 3 o'clock sa adlaw. Muna nga kung iksyon ka dito siya may nag-ipon ninyo o kining report sa among mga lakaw. Kalimor at kung ako lang yung nagong ko na nabay na spirit para surigaw kay mangulit Kung sila wala na ilastig kung mga alas 6, kung napay alas 6 sa apod, kaya namulit na. Pero salamat sa Diyos, kung hindi na kabutado. Kapag-dalong kayo na kiningang pagkatana. Itong si Joshua, ang Ebanghelyo, ay tulong kayo nila. Yung matulong na ko, at tulong na yun ko, isingit o kalit. Sa kasong, tulong ta na makalitan ka pasal o lukso ko wala yung kunsa sa naib ko mana sa ana sa gini upat kahami nagpamatala bibili kay suwito man sa itong mga bibili sa ilang mga bibili upat kahami kalitan ko basta naglisod na ko kung ginotabang ito sa nalig upat kahami sa sige ko share kanila alipay sila na siya sa nalipay na ilang yung sakta kung sa mga kami. So gusto kong i-share kanila ito kay nakalitan ko lang itong pamantala kay alas 3 yun sa adlaw na katulog kong balik marami mga alas 5. So gusto kong mag-isip kanila ni 4 weeks pagkahan. Sa kita na ito na yung kasulatan, yung mga kasulatan na pumaniling mga butangan na kita ko ang upat na manlulunda sa upat kakanto sa kalibutan na nagtupod sa upat kahangin sa yuta. Aron ang hangin, dili mo huyok sa yuta, sa dagat, sa mga kakahuyan, o iinan kini sa usang manlulunda na ayaw ito sa silangan, ayaw pagdagmali ang yuta, ang dagat, ang mga kakahuyan, hangtod kasiyuhan mo ang mga ulipon sa Diyos diyan sa ilang mga. So, kinikupat ang hangin na kinikwersa ang amo daot. Daoto ng yuta, daoto ng dagat, daoto ng mga kahoy. Ay malong kita na itong aking last month na itawag super typhoon Pablo.
Kaya kung yung tanawang halos ang kung Stila Valley, Davao del Sur, ang mga kahoy na natumba. Pero kini nga upat kahangin, na ay nagkupot kini nga upat ka manunila. Kunya, ibutansa kini sa upat ka kanto sa kalibutan. So, kini nga hangin, na kini capacity na iyang laglagon ang yuta, ang dagat, ang kahuyan. Pero tunay manulunda na may kayat gikan sa silangan na iyang gipinahan ang manulunda. Hingga niya ang manulunda, ayaw una tagmali ang yuta, ang mga kahoy, ang mga dagat, hangtod nga kasigyuhan namo ang mga ulipon sa Dios diha sa ilang mga agban. So, dili mahitabo nga dunay ano ba mga kumbaga kini upat kahangin mo na lumot-lumot na gid mo pero gikulitan kini sa manulunda. Ayaw kay naasay manulunda sa silangan nga nagingon ayaw sa puhi. O ako nagatuong ako mapuhian kini upat kahangin dakong kalamidad ang mahitabo sa entero nga kalibutan. Kay kini natural na mga hangin. Pero ang manulunda nagsulti ayaw sa hangtod kasilyuhan ang mga ulipon sa Dios diha sa ilang mga pagtuto. Kay ang silyo importante kini. Kay sa diya kasilyuhan ka, wa kay labot. Dili ka magdagmalang ni inikpat ka hangin. Tanawanin niyo ang kasulatan in the book of Revelation chapter 9. Ingon din ang pinadayan ng Kapitulo 9. Versikulo 3. O dihay ng gawas, gikan sa pumaw na walay kinutuban ng mga dulog, ug nadto kanila gihatag ang gahom, sama sa gahom sa tanga, dinhi sa yuta. O ipinahan sila na dili nila dagmalan ang mga balili sa yuta, ang mga lunhaw, mga lunhaw, mga balili, mga kahoy, aban kadto lamang mga tao na walay marka sa Dios diha sa ilang mga akta. So, dili makita nimo na naasay mga dulon, aside sa upat ka mga hangin, naasay mga dulon na nanggawas ikan sa kumaw na walay kinutuban, pero kiingnan siya na naasay kahon sa pagdaot sa mga kahoy tanan. Pero ingon siya, apan ayaw kagmali ang mga balili sa yuta, ang mga lunhaw, ang mga kahoy, kadto lamang mga tao na walay marka sa Diyos diha sa iyang mga mata. So, ako ipasabot sa English, ingon dinana, every grass on the earth, every green thing on the earth, every tree on the earth na walay marka, kining green, kining grass, kining green thing, kining trees, kining tirang na trees. Kundi mga tao kini na mga maghisot ka kang green thing, usa ka green na butan. Lunhaw kailan sa inyong mga binisaya. Lunhaw, meaning green. Mag-isip ka ni kang green o brown, different siya. Kung sakot ka ni na brown, sakot sa ka ni na green, sa may different siya. Meaning, ang sakot na green, apay kinabuhi. Saktan ang sakot na brown, wala ay kinabuhi. Ang kahoy, ang green na butan, lunhaw na butan, dili na dagmalan. Meaning, kung naay kinabuhi sa Diyos, dili na agmalan. Pero kung walay kinabuhi sa Diyos, dili lang upat kahangin ang mudagman, pati pa ang mga dulon na naay kahog na sama sa scorpion. Manakinisang mga dulon na dunay kahog sama sa scorpion, dili isang kinilitiran ng mga dulon. Dibalog kita na sa kasulatan, ang mga dulon, mao kini ang ministro sa kamatayon. Ang dulon inighag sa usang lugar o usang katanong
paghawak pulos. Yaw. Wala nga, napaka-importante sa silyo sa Diyos. Importante ang silyo sa Diyos kaya hindi nakalimutan sa di madugay, buhian sa Diyos ang upat kamanununda nga nagkupod sa pagkahang. Kung sundihan ko mo mga higong makumpson na kung mabuhian kini na ikuptan dako ang damit. Manang interpretasyon niya itong mga tao siya na ay upat kakanto ang kalimutan. Yung upat kung kakanto o ng ilang leader na sa upat kaasawa. Kahit isang asawa ko dito sa kanto sa tiri, sa four corners, ilang gihimo na ang four corners mga tanak ninyo. Ang kalimutan, kwadrado ba o lingin? Ha? Lingin, kwadrado. Ano man sa Bible na may four corners. Sabi pa, dito, diri. Lingin ang kalimutan. Di pwede na kanang mga, that's why sa Biblia, makita ninyo na kining four corners of the earth na dito ang mga manununda. Buhian ang kanilang hangin, pero di magbuhian. Dilinan mo na nakaupat ka kanto. Manang akong religious na itong tawan ng siya. Kaya mo po naipad ito po din. Ang Biblia, tinawag sulting ang kalimutan lingin. Butangan mo kanto-kanto di ka sabot na sa kantoan. Kung lingin ka, hiwag ka sabot sa kanto. Manang sila, ay wag mo kasabot, ilang ibutangan, four corners. Manang kada corner na may asawa, sa ilang labaw, dirisan may asawa, dirisan, diri. No. Hindi na tinong nakpakanan. Kaya ang four corners, sa Revelation chapter 9, gusto na ko ipakita kaninyo, asa dapit, kini upat ka mga manulunta. Verse 9, 14. Revelation chapter 9, verse 14, nga nagaingon. Ngadto sa ikanunong anghel na nagkupot sa trumpeta, buhii ang upat ka manulunda na nagapos diha sa dakong suba sa Euphrates. Asa man dapit ang four angels na nagkapot sa four wings na nagtindog sa four corners. Haman dapit. Dito ba sa mga kanto? Ang upat ka manulunda na nagkupot sa pagkahangin, nagapos, na nagtindog sa pagkakanto sa kalibutan, asa ng magapos? Nagapos sa takong suba sa Euphrates. Amen? In the great river of Euphrates. Ang Euphrates, asa man makita ang Euphrates river. Ang mga nag-street. Asa man makita ang Euphrates. Ha? Ang Euphrates river, kung saan nasod ang nahimutanan sa Euphrates river. Kaya na ako na dito, ang upat ka manulunda, na nagkupot sa upat kahangin, na nagtindog sa upat ka kanto. Na dito sa Euphrates, igapos ang maong manulunda na nagkupot sa upat kahangin na dito. Ang Euphrates river na anak sa nasod ng Iraq. Kunya ang Iraq kaniadto, Iraq. Ang Euphrates. Ang old name sa Iraq, ang karaan-alan sa Iraq, mao ang Babylon. That is the old name of Iraq. Pero, ang spiritual meaning sa Babylon, kung saan, we talk about that nagkita karoon dili sa mga natural na mga butang. And I share you the natural things. Pero nangutanan ko kung ang Iraq mo, ang karaan ng ngalan mo, ang Babylon,
Nagikan kini sa pulong mabili, kalibog. Pero mangutan ako ng ginarian ni Nimrod, Babili. Mauling na tiray ang Babylon nga naatilang karon ng Iraq. Pero kung sa may spiritual meaning, ini Babylon. Di ba sa Biblia, sa Revelation, because we talk spiritual things, sa Babylon, Revelation chapter 17, verse 5, and upon her forehead of diha sa iyang agtang, nakasulat ang ngalan, ang tinago, ang Babylonia abantugan, ang inahan sa tanang daotang mga babae sa impero kalibot. Mga anak ko, what is Babylon in spiritual meaning? Catholicism. Nakasabot ko mo. So, magpadayon. We talk about natural things, pero tanong ko mo ito sa mga spiritual. So, nakabito ang upat ka mga hangin. Nagikuptan sa upat ka mga manulunda na naa sa four corners of the earth. Pero ang meaning nasa great record of geographies. Pero gusto kong dalawang kamo yung spiritual namin. Timanin ninyo na tuhanan ka marka ang niya sa kalibutan. Marka na iya sa Diyos o marka na iya sa yawa. O sa kasaysayan sa kasulatan. Dapat sa mga anak sa Diyos, dapat kita makadawat sa gitawag ng marka. O gusto kong masaktan ninyo ang inyong kapagkahangin. Ang upat kahangin, nagikutan sa upat ka manulunda na sa takong suba sa geographies, pero iman ang sulatan kung buhian galing ka na, kanawan ninyo. 19. Revelation chapter 9, verse 15. And the four angels were those which o kaupat ka manulunda gibuhian, nagiandam sa usa ka adlaw, usa ka takna, usa ka adlaw, usa ka bulan, usa ka tuig, aron sa pagpamatay sa ikatulog ka bahagi sa mga tao sa iyo. Remember, na kung inimpat manulunda na nakapot sa pagkahangin kung buhian na kini, iandam kini sa usa ka takna, usa ka adlaw, usa ka bulan, o usa ka tuig, pero ang purpose ni to sleep 1/3 of meal on the whole. 1/3. So, makalilisan kini na kalamidad naman. Pero gusto kong maon kini 4 ways. Actually, ang 4 ways nag-iskot ang dili sa kasulatan. Dili kini literal na hangin. Kundi usa kini kahangin na ma-influensya ang entero katawan. Kini nga hangin naglihok kini sa entero ng mga katawan. Kung way hangin, mamatay ka. Kung way hangin, kita mo tubo. So, importante ang hangin. Pero kini nga hangin, dili air, lahit ang air. Ang air, hangin sa Bisaya. Ang winds, hangin sa. Pero kini air, makaayo. Pero ang winds, makadaot. Nakasabot pa mo nito. Ang hangin, makaayo. Pero ang usok na hangin, dili na makaayo. Mana na, hindi na mga hangin, hindi na ear, this is the praise of God. Mo ini ang gininhawa sa Diyos. Mo na ang iyang mga pulong.
Pero kini, hangin kini na makadaot. Kusog na hangin. Una, na hangin kini itawag ikanang. Economic power. The next is political power. Third is military. Fourth is religious. Ini na mga usok na hangin, hindi kaya great service. Ini na mga usok na hangin makadaot. Ang tao, hindi kalibutan na permanente ang una-una. Kadang, ang buti pasabot sa kadangin, kanang kabuhayan, kanang panginabuhi, halos ang tao masyado siya na-influensya ng mga panginabuhi. So, ang tao, apektado din itawag economic week na mula halos ang iyang panahon gugulog para nila sa panginabuhi. Tinod. Halos kadaghan tao ang iyang gugol ang iyang panahon sa panginabuhi. Pero kung sa isulti sa itong Ginoo, ingon na natong Ginoo sa Matthew chapter 6, dili magkagool ang inyong mga kasing-kasing. Sulat na lang inyong versikulo. Dili magkagool ang inyong kasing-kasing. Sumalik ka mo sa Diyos. Sumalik ko sa kamo ka. Hindi siya, ayaw ka mo kabalaka. May tungkol sa inyong kanon. May tungkol sa inyong himno. Tanawan ninyo ang mga langgam. Tanawan ninyo ang mga mananap sa kapataran. Wala sila mang kanon. Wala sila mang-ani. Wala sila maghapon na sa lapa. Pero ang inyong laging kong amahan, wala magpasagal kanila. Daon sa pagkamo ng mga anak sa Diyos na iningulahin mo. So makita natin na ang tao masyadong gugol sa mga pinasyon. Sa panginabuhi. Mao kini nga hangin. Mo na natagay mga tao na di makasimba kay naikot na hindi nga hangin. Tinote. Di makasimba. Nga naman, ikot sila ni anak na hangin. Super typhoon pa na. Sobra pa na ang Pablo na hangin. Maigo ka ka sa mga panginabuhi o panginahanganon. Maingon ka ng simba permanente na ini panginabuhi dili. Anak na, lamiyo kami sa asa. Tungod niya ang hangin. May ilang na sister. Atong Ginoo nag-encourage siya, ingon siya. Sa 1 Timothy chapter 6, ingon siya. Kung naamoy magkaon, naamoy ikabiste, igo na kini na makatagbaw kayo. Siya na maikatong na mahimong dato sa tumpawag nato sa mga pagsunod. Amen? Baluwa mo, kini Panginoon. Baluwa mo, usahay, ulagayan ka ng iglesia. Anong, ang panginabuhi, mudaghan ka niya mong panginabuhi, nakaimong ka na pinipanalangin, hangin sa. Ang tawag ni, ano ba mo nga, ang Babylonian, na spiritual Babylon, which is the Roman Catholicism, na ani, saka, ano ba mo, ang danger sa daghan sa kapanalangin, delikado. Kung ikaw na kay daghan ng mga panginabuhi, labi na kung naa sa ministry, kung di mo ni mabantiya, delikado. Kasi kung isultihan ko sa brother ko siya, look, magsunod na iya kung ipakita sa iya na nagsunod ng mga tao. After iya kung interview ka ng tawanan na dili siya pastor. Ang iyang nagsunod kanya, mga pastor. Hindi nga dili pastor, na akong interview na dili siya pastor, wartahan, milyonaryo. Pero ang pastor, way kwarta.
Sa fellowship, ako sa kailan sa mga brother, batayan mo. Kanang tawanan na dili pastor, na nagkakwarta, mauna isigi, wali. Mawa, hindi ko mao. Kaya dili sa kalibutan, basta maigo ka sa hangin sa Panginoon. Ang tanaw nimo sa mga tao na naayina, yung buksan ang wala. Sa kalibutan ka na, ha? Buyok mo. Wala na sa iyang ibantayan, tinuot. Wali ang pastor na pastahan, siya'y magbuot sa mga higda, siya'y magbuot ang sa mag-fellowship, siya'y magbuot kung sa katapik. Pero dili siya pastor. Pero na siya'y magbuot. Nakasabot mo. Sometimes, huwag ang maayon na Panginoon makakontrol sa ubang mga tao. May gila brothers and sisters. Kung naatay mga financial na mga blessing, ayaw ko ni gamit sa pagkontrolar sa mga anak sa Diyos. Kaya ano man, hangin din. Wala si Pablo ni siya. Sa kadagaya man sa kawalan nun, ibalo ko. Nagaling na ay kwarta, yung usaway kwarta. Bimalit sa kabanin pa. Nga naman, ako sa shopping, dali. Mag-shopping ka. Katungko sa mahibahod. Yung masay kwarta na nag-invite sa iya, na ikaw, na shopping, tagaan ba siya? Mamutanan ko, anong tawanan? Simba din. Kung siya, naigo niya ng hanina, di mo simba. Naigo man siya. Kumplito siya, pero naigo siya niya ng hanina. Tala yung simba, pinti. Kuyong ko naman sa kesana. Palit tayo dito. Naigo ang kabus na iksoon sa hangin, ang gigamit sa kandato na iksoon, gihuyok na ito na hangin na. Sila duman na ipas. Nakasabot ko. Muna nga, kung nakamay mga blessing, please, ayaw na kapitan, ikaw mahindi. Ikaw mahindi, pero ikaw mahindi. Baru ba mo kasi tawag sa atong isun, iwan sa atong isun. Brother, katong imong isulti, maugyod. Siya na din pastor siya mag-o. Kung ano sa mundan, ano sa magsugod, kung sa iwali, tanan. Ito, hindi siya tinuloy ng isulti ko. Hindi na, nakuha ko na sa sila. Ano ang mga hindi ko makonsin. If God will bless us, do not use it to control the children. Nasagot ko muli. Ayaw. Pero kung ikaw na kulangan, ikaw ang ko'y kwarta. Di ko nasimba kay wako'y kwarta. Naigok sa kanya na nahangina. Di ko musimba kay wakay hugas. Kumplisat ka doon, pero naigok ka niya ng hangin. Sobra pa na sa super typhoon. Ipakaigok din. Panahon sa pagsigba, tuwa ka dito. Ilipat ka. Kaya nga naman, ka na hangin dito. Dahil akong Ginoong Kristo, kanunay siya ng sulti, na ay makaon, na kay kapisti, ito na kini, makatagaw ka ninyo. So kung natin mga blessing, sabi na, nakadawat na ini ng mga blessing, maayon ng Panginoon, gamitan na alalayan mo ba na makadoon sa pilan sa inyo. Pero doon ang Diyos ka, niya ikaw sa kabos, ikasan na kabos, na naigo niya ng hangina, ayaw na himo ang rason na di ka makapilusip. Ayaw na himo ang rason na di ka makasimba. Pagsubong baktas. Ikatsan ka. Ginoo, na ako'y kawalan ko. Pero hindi ko gusto magpaligok niya ng hangina. Kanang hangin, hindi na pwede makaligok. Kaya hangin na akong iginhawa karon, ininhawa na ikan sa Diyos. Scripture, kasulatan, baktas. Nakita na aking itso ng baktas. Katong mga tao na uy, ako itso ng baktas. Sabahan. Ikapon sa kanila. Kasi mga hindi ko makonso. Hindi na mga butang na aking ibulisis. Kasi hindi ba mo kasi photo sa luwan sa Facebook.
ang piskobinan sa best, yan yung tingin para iya mag-gather ang tanang kwarta sa Tero Kalibutan. So, hindi ba namin yung tanang sa organization, what is the purpose of the piskobinan? Kaya sa pagsunod sa last week ni Daniel, na ihimuon ang piskobinan. Ini nga piskobinan, Daniel chapter 9 verse 27. Ini nga piskobinan, himuon ini sa Antikristo. Ang Antikristo na mao ini maghimo siya o piskobinan. Sa Daniel 9:27, ito dinakasulatan, niya, ablihin yung Biblia para Daniel 9:27. And he shall confirm the covenant with many for 1 week. O siya magapamatuod sa likod na tugon ubang sa daghang sulod sa kasamaan. Mga hindi kong patuliso na ay piskobinan na himuon sa Antichrist. And this is the Antichrist. With many religious leaders, with many nations, maghimo siya piskobinan. Pero ang piskobinan na ilang himuon, ang katuyuan niya to gather all the wealth of the world back to him. Mga tanang ko yun. Sa last week, sa 70 ang Antichrist, walay bisang kinsa na magpamalit o magpamalit. Amen? Walay bisang kinsa na makapamalit o makapamalit. Gawas kung magpamarka siya sa marka sa mananap na mapitas. Revelation chapter 15. Inumin niya ang sulat. Verse 16. Revelation 13 verse 16. And he calls it all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand and in their forehead. 17. That no man might buy or sell, save he that had a mark, or the name of the beast, or the number of his name. 18. There is the wisdom. Let him that understanding count the number of the beast, for it is the number of a man, and his number is 666. Okay. Ang purpose of this book, para iyang makontrolar ang ekonomiya sa Tero Kalibutan. Mamagana ko ninyo, kinsay pinakadato na relihiyon sa Tero Kalibutan. Kinsay pinakadato na institusyon sa Tero Kalibutan. Tero Kalibutan. Kung may mga Iglesia ni Cristo, na sila ay dato piso-piso lang mo, pwede na ang sila piso-piso, hindi sila maka-surpass sa wealth sa Roman Cristo. Pero sa Pento, dili kasi kontento, dili niya. Maghimo siya pisko dito. Para ang katapusan na kwarta, the last centavo in the world will be controlled by the Antichrist. Ang katapusan na kwarta na 1 centavo control sa Kristo. Pag makontrol na niya, naana niya ang tanang wealth sa Tero Kalibutan. That's why ang purpose, meaning Antichrist sa pagpisko din. Kugad. Kasi na ay mga tao na ang tuyo, mag-isabon dahil sa kalinaw lang, lain ito mo. Anong mga away sa ayos ng magsabot na lang sa maglinaw, pero ang tumong na batayan, basic, marang Antichrist. Sa tiyan, naghimong pisko nila. Ang gawa. Ang purpose niya para makuha ang tanan. Pag makuha na niya ang tanan parta, pwede na siya ang sulti. Hindi mo makapalit o hindi makapamaligyan. Gawas kung inyong matawag ang marka sa anak na mapitas. Kontrolado na niya ang unang hangin. Nakasagot ako niya. Kontrol na niya. Pero karoon din niya. Although he is rich, siya dapat, pero hindi pa niya. One day, matingala mo, Tero Kalibutan, control na niya. Pero praise God, ang bride wala na. Amen. Gawa sa marka sa Diyos. Manang ingon siya sa Ephesians chapter 1.
Ephesians chapter 1, verse 13. Yun siya din. In whom ye also trusted. Nanihili ka muna nagsalig. Human ninyo madungog ang pulong sa kamatuoran. Inyong isaligan siya sa diyan na inyong nabati ang pulong sa kamatuoran. Mangutanan ko ninyo. Sa diyan na nabati nato ang pulong sa kamatuoran, misalig ba kita? Amen. We heard the word of truth. We trust. Ako misalig. Huwag ka magsalig. Amen. Amen. Huwag ka magsalig sa political way, sa military, sa religious. Wala ka nga isalig. Atong isaligan ng Diyos. Ang iyang kamatuoran na atong nabati. Hindi mo na kasulatan. After you heard the word of truth, human na ikaw nakabati sa pulong sa kamatuoran, the gospel of your salvation, ang maayong balita sa imong kaluwasan, in whom also after ye believe, na manili ikaw nagtuo, you were sealed with the Holy Spirit of Christ. Kamu itatakan sa Espiritu sa Diyos sa Diyan ka naman tinatong kamaturan ng dayang sa mga. Kasi wala ta dire tungod kay naay magkawali. Wala ta dire tungod kay naay mga eksona nato nga niya karon dire. Ni ata because we hear the word of truth. Amen. Ni ata ay nabati nato ang pulong sa kamaturan. Wa tay pakialam kung kanang atong katapat kung taga-asa na kung say rango ana, kung say kabos ana, dili na kanya kita na. Kung kaniya ito, kalaban nato na, dili na mo atong gitanaw. Ang atong gitanaw, ang pulong sa kamatuoran. Na atong nabati, ikan sa Diyos. Na atong isaligan, na atong gituohan. Kay niinig kita gihaselyuhan sa Espiritu Santo sa saan. Kinsay mga, dili na mo atong gitanaw. Kay kung maupay atong gitanaw, kanang mga butang, kanang atong mga away, kanang atong mga higala, kanang asat ka, kanang atong mga away, kanang dili na, wala na nato tanawa. Way atong gitanaw, gawa sa pulong sa kamatuoran. Salamat ka, nga naay pulong sa kamatuoran sa kanya. Huwag magtanaw, mahitungod, kinsay magwali, huwag magtanaw, mahitungod, hilim, anak ko niya kay makatabang, dili ka na may atong gitanaw. Ang atong gitanaw, wala ilaing kung hindi ang pulong sa kamatuoran. Kung kini mong matungog, kung kini mong saligan, katimbrihan sa Espiritu Santo. Kung ang tao matibrihan, dili may kong kini. Kini upat kahangin, basta matibrihan ka sa Espiritu Santo sa saan, dili ka maunsa na upat kahangin. Wala ka man, kadagaya man, dili na makabanda sa imong pagpangalagan sa buhay na Diyos. Kung ikaw, timbrido sa Diyos. Sagot mo siya. Praise God. Kung nalipay, nabisan ka ron, upat kahangin, dili ni magtando kanato na nakatimbrihan sa Espiritu. Mga brother, ako kong problema, financially, no, dili na nakatando sa inyong pagkakas. Because God filled with the Holy Spirit of Christ. Yan dito na. After we heard the word, Lord, mga hindi ko makasok sa panahon natin ito. Pasalamat na na-save yung Panginoon. Salamat ka na pwede pa ka kasi nila. Pero kung ikaw wala na-save mo sa Espiritu Santo, sa kinimahangin, maligo. Inikigo sa kawalan doon, maligo. Sa kadagaya, igo sa gapon. Kung mudagaya panalangin, mausap sa binatang. Kung wala po, mausap po. Unahin ko siya rin David, Ginoo, ayaw ko pang dato apang ayaw. Kay basihin kami tanda. Ingon sa sinabi, Ginoo, ayaw siya ko papubriha pang ayaw. Kay basihin kini mo tanda. Amen. Pero salamat sa Diyos, isang pagkatawal pa na.
kinahangin at di na makaunsa basta makadawat ka sa timbre sa Espiritu Santo. Pero kinahangin na di sa makaunsa kung ikaw mo'y pinakakapos na magtotoo, di ko na. Di na makaipit-pito. Kaya nga naman, nadawat ni mo ang saan, silyo, timbre. Wala'y makadakmal ka rin. Di makadakmal ka rin ipatama. Amen? Amen. Yes, sir. Sabi na natay makawag. Natay kami sigo na magpapag. Sa mga datosan, ayaw mo pagpapus. Yung namdamin ninyo, nga doon natay mga pakandik sa langit. Dili pa magsalit sa iyo ng kayaman. Kundi ka na kung isaligan, iyong tanong, alangit nun, yaman. Amen? Amen. Wala nga permanenteng tapos inyo. Dili mo usap ang itong mga hangkuna kasi na-apply studio sa Espiritu Santo sa Diyos ng oras. Sa imong nahimutangan, sister, kung kini nga mga mensahe ng ilawat, kung isaliga, the Holy Spirit will come down and save you with the Holy Spirit. Ingon din siya sa Ephesians 14, which is the earnest of our inheritance, na mao ang patinga sa atong panunundon hangtod until the redemption of the fortress possession under the presence of His glory. Ang Espiritu Santo dahil sa Diyos na timbre, mao kini ang atong patinga sa atong panunundon. Ako anak sa Diyos. Kamo anak sa Diyos. Amen. Ipamatutan kini sa Diyos sa iyang Espiritu Santo. Ingon ang patinga sa atong panulundon. Naatay panulundon kung sa atong Diyos na atong gialagaran, kung sa atong amahan, way laing manununod ini. Ikaw ako na nakadawat sa Padre sa Espiritu Santo. Glory to God. Kung sa kadagpo atong Diyos. Hailumon sa mga kwarta di ka makailo. Isang sa kapos di ka mga anak sa Diyos. Hindi ko pahangin. Ba'y ako sa mga Tuhan. Amen, Lord. Na ay pating, na ay panulong. Hallelujah. Si Ba Albert na siya panulong doon. Sabihin ko, dili sa iyo. Anak siya. Kaya na itong mga pobre na kay panulong doon. Kung isa na ay panulong. Pero mas labaw tao panulong doon. Ibubuhat ka sa pating na sa Espiritu Santo para muabot na ang panulong. Sabi ko, kanindot na nakaka Espiritu Santo. The next, sunod na hangin. Political will at nangilisip. Sa Diyos, ikaw ba't ikadawang hangin, political will? Balo mo, ang Diyos nga itong ialagaran, wala siya sa mga politiko. That's why wala'y mga politiko mga anak sa Diyos. Sa mo nila, wala'y mga politiko. Balo mo, sa politiko, kining politiko, hindi mo na tao mo'y marami. Ang plano sa Diyos is theocracy. Theocracy, meaning ang Diyos mo'y naghari. Ang politics, resulta kini sa democracy. Ngayon na ay mga eleksyon ay politika, resulta kini sa demokrasya. Balo mo kung sa demokrasya, di ba man mismo yun siya,
ang boto rin kasabot sa demokrasya, democracy, na ang yawa na buwang. Pero ang original na plano sa Diyos, sa iyang katawan, din democracy, but theocracy. Theocracy. Na ang boto kasabot ang Diyos mo ay maghari. Amen? Muna na, ang political, hindi dapat maigo sa mga nasyon. Pero one day, kayo sa kababae, na nasa ibinigay ng Diyos mo, doon siya sa atong Ginoo. Ang iyang mga anak na nalagad sa atong Ginoo, doon siya, ingon siya, Ginoo. Nako'y hangyok din. Hindi ko na atong Ginoo sa man. Huwag doon eleksyon silang panahon, pero kung sa may mong hangyok, na kung naanak ka sa naging hari, kini mo sa na kung anak ibutang sa tuo. Kini mo sa anak na ibutang sa wala. Kung sa may butang sa butang. Mura gusto sa babae na iyang anak na nagsunod-sunod sa itong Ginoo, may mong ilite, o maway. Sa wala ka o sa tuo, sikat ka. Balong mo, nagkini, giribyok sa itong Ginoo. Ingon na itong Ginoo. Kung gusto ka mahimong dako, bisan kinsa na mahimong dako, kinahanglan maulipon siya sa tanan. Amen? Bisan kinsa na mahimong dako, kinahanglan maulipon sa tanan. Bisan kinsa mga magapataas, paubos. Bisan kinsa nga magapaubos, pataas. Mauna ang plano sa Dios sa iyang katawan. Kung gusto ka mahimong dako, kinahanglan maulipon ka sa tanan. Kinsa may gusto mahimong dako, ulipon ka sa tanan. Sulugon. One day na ay natingala na ito dito sa Manila. Ibigyan ako din dito sa Manila. Na ay tabangunan na mag-alasa o mga para sa fellowship. Atong brother, pinalasa. Ang tanaw ng mga anak ko, brad, dagan pa, dagan pa tayo. Yan ito mo, nidagan mo ni alasa ko. Balong ang sa isulti sa naman totoo. Pastor! Wag! Wag! Bakit? Mura siya nakakita o multo na naay pastor na alsa. Pastor! Wag! Ang gidala, aspas. Taon-taon ang brother Limon. Saya kasi. Pastor ba talaga yun? Limon, ang sister, pastor. Pastor, wag. Sa kuwag, sige. Alsa. Ilang mo na una, pastor pag-ikali. Kaya ang pastor dito, sa mga denomination, hindi na pwede mo pala sa mga butang. Pero gusto ka mahimong labaw, kinahanglan ulipon ka sa tanan. Pero pa mo ang tao na tingala siya. Nanigarilyo pa kayo na magtotoo, ang iyang asawa magtotoo. Sige, kumatala, pastor ba talaga yan? Nagkunsingot ako, sige, alsa. Nangutala, pastor ba talaga? Sige, kumatala. Di ang sister nagduhalo ka sa pastor ka ba talaga? Nagpastor ko ako, sister, sa Mindanao. Pero kung sige mo, pakuman ako, tabang, gitagaan ko duha ka t-shirt para ilisang sa akong sinila. Kaya ilang muna ang pastor. Dili magtrabaho, dili mo tabang, dili. Kung naay pahinaan, mamahina ka. Amen. Amen. Kaya pastor, mandar-mandar na dili. Trabaho ka kung trabaho. Gapon sa tingala. Pagbutang nilaw, water, sa water dispenser, tubig, ako inalsa, kasal. So may mga tawanan na, mura mga usap ang mga unaw. Kasi ayaw ba? So di man ang pili. Sa mga politiko, ang mga politiko, maayon sulbi, pero di mo buka. Diba sa panahon sa eleksyon, haring lungsod. Iboto ko ninyo, pagkaboto na, pagka-daog na, di na haring lungsod. Ako'y amahan ninyo, ako'y magboto. Pero, haring lungsod. Mga hindi kong makausap. Sa panahon, sa politics, what ay ginisip na ako din gawa sa pulong sa kamatulog. He stand above his case.
That's why in the book of Hebrews, Hebrews chapter 1, wala ang pinakalabaw, hindi kininiya sa Hebrews kapitulo 1. Ingon din ang kasulatan. Hebrews chapter 1, verse 8. But unto the Son, he said, ug ngadto sa anak siya mingon, thy throne, O God, is forever and ever. Munang kingon nila ang anak ko, no, Diyos. Thy throne, O God. Kaya ang trono sa Diyos, walay lain kundili ang anak. Ang Diyos, musulti pinagi sa anak, mulingkod pinagi sa anak, mahukom pinagi sa anak. But unto the Son, he said, thy throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. 9. Thou hast loved righteousness. Ikaw na higugma sa pagkamato, and hated iniquity. Therefore God, even thy God, hath anointed thee with oil of gladness above thy fellows. So, way daing itihugan sa dihok sa kalipay, sa lanas kalipay, labaw sa tanang mga tao ang atong Ginoong Jesucristo. Di anta ni kurasa, way daing atong labaw ang atong Ginoong Jesucristo. Siya ang atong labaw, siya ang atong pakulo, siya ang atong son. Mga tanak ulit yun. Ang atong Ginoong Jesucristo nagpaputat pa. Ang atong Ginoong Jesucristo naghari-hari. Ang atong Ginoong Jesucristo is safe, a model of live. Pero makita ninyo karon. Daghay mga magtuturo na mag-away tungod din ng hangin. Kita ko kanina ko sa sultan na hapilit pagpungo lang mga kaigsunan. Kaya wak pang pumunta ng isaw, dili mo sa wakang pumunta. Naigo sa hangin sa politika. Amen? Naigo sa hangin. Ayaw mo pagpaigo sa hangin sa politika. Pero pag mo ang politika, hugaw. Gawan mo. Hangin ka. Amen? Pwede rin akong leader. Ari ko pumunta kayo, sige man, nagtrabaho mga. Ari ko pumunta kayo, gitagaan mga. Gisaaran mga. Pero, wako may mga di pumupunta. Pero, please, ayaw maghimong leader sa politika. Kaya kung mahimo kang leader sa politika, naigok ka sa hangin sa politika. Balo mo, na ay saad nga dili mapakis. Ang saad sa mga politiko, mapakis. Daghay mga saad sa politiko, pulos pakis. Pero ang Diyos, atong Ginoo kung magsaad, wala kang pakis. Mananadakat dili tamayog niling political way. Kung si Kristo na yung leader, kung si Kristo ay yung hari, huwag kay kahatukan. Bisan si Kinsa pa. Bisan ka may mga hakito nito sila. Pero huwag kay kahatukan. Kaya naatay dito. Next is military. Kung imong tanawon, kini nga hangin, delikado ko. Kung buhian kini, manang ang ubang mga tao, mahilig ko. Dili ko sila is military, pero mahilig ko mga armas. Ang politika. Actually, ang military, huwag ko may mga dili na tawang military. Pero ang military power, dako kini ang distroso ng mahimo. Ang tira, ang mga gubat, dako kini ang distroso. Pero sultihan ko mo. Ang gitundot sa Diyos ka na, dili pagka-military na literal. Read your Bible in the book of Ephesians. Ingon din yung Episo. Ang pagkasundalo na ito, ingon siya din sa Episo. Kapitulo 6, versikulo 10. Isuot ninyo ang tibok armadura sa Diyos. Aron ka mo makabarog, batok sa malipat-lipatong kaugdahan sa kaway. Kay kita nakibugno, dili sa unod ng dugo. Apan batok sa mga punuan, batok sa mga gahom, batok sa mga punuan hiling mangitngit na kalibutan. Batok sa espiritu, hanong kadautan sa mga katas kadautan. Tungod ni ini isulot ninyo
ang tibuok armadura sa Dios aron kamo makabarog ni anang mga adlaw ni anang daw. Ug human na kamo makahimo nini, makabarog kamo. Barog nga malig-on, sulubi ang inyong mga hawak sa kamatuoran, ang inyong mga kutamaya sa pagkamatarong. Nya ingon dinhi, o ang inyong mga tiil nga sinapinan sa pangandam sa maayong balita ug labaw sa tanan. Kalasat na mong pagtuo o nasaramba ka makabuntog sa tanang udyong sa mga dautan o dalhan ninyo ang salakot sa kaluwasan o ang espada sa espiritu na mao ang pulong sa Dios. Iti pag-ampo ka mo sa tanang mga pag-ampo, pangamuyo sa tanang pangamuyo nga magtanaw hangtod nga makailubon o mga muyo sa tanang mga balaan. May ila brothers, naay armas, pero dili pisikal na armas. Isunod ninyo ang tanang armadura sa Diyos. Natay arpon, naay sanakot, helmet of salvation. Natay bako sa hawak na mao ang pulong sa kanaturan. Natay kutamaya na mao ang pagkamatarong sa atong Ginoong Kristo. Natay sapin sa sapatos na mao ang pangandam sa maayong balita. Natay taming na mao ang pagtuo na sadyang makapalong sa tanang udyong sa laman o labaw sa tanan. Ang espada sa espiritu na mao ang pulong sa Diyos. Mga hindi kong makusa. Atong pakikaway, dili pakikaway sa mga unod ug dugo, kundi makagagahong kini sa pagbundok sa tanang mga kuta sa mga pangatarungan. Atong ginapiyat ang tanang mga makahitas kong babag na nag-alibatok sa kahibalo sa Diyos aron atot silang mapiha aron ahimong masilugtanon ngadto kang Kristo Jesus. Mao ka na ang plano sa Diyos. That is, dili kay gamit sa armas. Sunod, last, religious. Dalo ba mo? At sa diyan, nagpili namin sa brothers. Kapit dili ito, testimony sa Kristo. Sa pagpamutan na, kinsaman mo, kung sa'yo tuyo, ingon tong tiyang kaila, Pastor Escobar, wag hindi gawasan. Paggawas, isulod siya, yung gabihan. Intayin siya mo, muting mo, hindi mo kita ang libig. Sige siya, warat ka ng basta kami. Mga pila kami ito, hilo. Ang mga bride of Christ mo, kauban ko ninyo. Ito ba? Sige, yaw. Kung ano ako, pangulit na lang, napay pangulot. Sa sindi niya ko ay, ako ito ba? Naman nga naman ako ito. O brother, wala ang bibili. Wala may pundo na ang gitan. Dili ang among kaugaling ng mga gitan. Sige ng Yesu Cristo, among pa. Sige ng Yesu Cristo, ang among ibig. Wala may dahin. Nagkanan siya pag-ibig. So, pagkukusubi sa puno, nalipis. Niya taon-taon ang iyang asawa na mas grabe pa kung support sa intay. Pagtanaw niya. Kinsa man ni sila? Murang mga kauban ni sa intay. Nagpa-atras ng asawa. Kasi pagsulti sa pulo, nakabati ang asawa. Tingalam yung magdahil ng asawa. Pastor, mangandat ko pagkaon para hindi mo mga tulog, hindi mo magiging. Mga hindi ko makusap. Wala sa magdala o relihiyon. Kaya ang relihiyon, hindi na mo higpit na pamaagi sa Diyos. Kanyo nag-remember si Adan sa diyang anak isa. Pagkasala ni Adan, kung sa may gihimo ni Adan, nagdahil siya dahon sa kawing igir. What is religion? Dahon sa kawing igir, itapis niya. Sunod, nagbuba, nagtapis na sa tublaing na dahon. Sunod, naghimo na sa diyang laing dahon. Pero tungkol kay higop naman sa Diyos, ang Diyos nagpatay ng karnero para si Adan kung si ibang makabiski, dinigipatay ng karnero. Huwag ka na na karnero ba, walay laing kung dili na kung Ginoong Jesus. Dili na religion. Mga religion, mukna lamang ka na sa tao. That's why we are not religion. Dili ta kay nakata sa religion. Dili sa ta religyoso. Bago mungkin sa religyoso, delikado ang religyoso.
makapatay kang tao kung maghimo kang religious. Ang Diyos nagsulti ka na to, itudluan ka to become spiritual. Spiritual. Kaya ang Diyos wa katudluin na mahimong religious. Ang religious, delikado. Makaimong ka nga, dili makapatay. Makaimong ka nga, buutan ka ayaw. Pero inwardly, balo pa mo, kining religion, masuntog gani sa iyo. Mga tao, kita gani krus, sakay sa kanan. Ay, pulitos ka. Right. Ibalik. Sa sakyanan. Paglabay sa mitigyo. Paglabay sa simbahan. Mulabay rin. Pag mag-basketball, labot ang basketball, mulabay kang mitigyo. Right? Yan ay tubig. Hinay kayo sa simba. Simba. Grabe ka lang, pero di kabati o kasikas. Magkabati ba mong kasikas? Grabe ka lang ng mga tao. Pero, kahidong kayo. Puno ang simba. Murang kain naman dyan ba? Kita, saba, sila, inay, muna mga religyoso, delikado na. Batayan na. Iskong pinituto. Kuglaw. Pero paano bumasa pagkauman? Ino. Basi. Grabe. Isang mga pastor na nasa religion. Grabe ang sultan mga pastor. Pinahiluna ka lang, hindi mo nagnagi, pero di niya halos sa tayo. Pero tanaw ang mga iskandal sa internet. Grabe kabagat iskandal. Scandal. That is weak. And God did not teach us to become religious. Makapatay ka na. Barumo ka ng religious, makapatay ka. Nga na makailog. Ang unang border sa kalibutan tungkol sa religion. Mas delikado din sa tulo. Kaya tining tulo, resulta lang din sa ikaupan ang religion. Kanang economic, political, military, resulta lang sa religion. Matapasap na bisitahan ka po. Pastor, testimony. Testimony. Kaya ako, na ako'y anak. Akong anak, nakabalaog sinis. Usang anak na akong nababae nakabalaog, Amerikano. Kwarta kami siya. Akong anak, Siman. Kinilang mo sa anak mo, among suportahan. Bayan dito. Kung naman sa Methodist mo, tingala ko kasi. Sa dinyan akong anak na Amerikano, nagsimba. Bukutan mo, magkihatagon man. Kada mo simba, takan niya. Paula mo, kwarta. Napuno ang akong simbahan, akong balay ng puno. Hindi ako ito 100 kita. Natural. Muabot yun. Ang uban, nangutang ko, 50,000. Diba, brother? 20,000, 5,000, pagkakuman pa, pagkaon. Puno ang ilang simbahan. Grabe. Kada simba, magpukot sila. Kaya pagkakuman ka sa Amerikano, dulo mo. Brother, yung iba Roman milyonaryo. Kaya kining relihiyon o kining economic mag-uba na. Di na pwede na ang relihiyon why panginabuhi. Basta ang relihiyon ang maghatag o panginabuhi kanang leader sa relihiyon. Puno sila. So sa kayo panukot na. Kaya wala naman manimba. Ang unang mga manimba ka itong nakautan ng tag 50 mil. Pag abot pa sa gawas,
Hindi mo pagnilaan ng mga pulong. So that is religion. Balo mo ang religion, hapit pa silang kamatay. Kailangan nag-treat sa ilaw, kamatyon sila. Kaya wala may kabayad, sokton Manila. Pero karon wala na lang. Sagda na lang ang mga pastor. Mauna, kitawa na ito atraka ang mga tao pinaging kwarta. Amen? Kaya kung atong i-attract sila na naay kwarta, nata sa religion. Balo ba po ang religion? Ang unang nag-dokod ng religion, si Cain. Plastar niyang halal. Arrange pag-ayo ang mga prutas. I-arrange pag-ayo ang mga gulay. Mga gwapong mga gulay, pag-arrange. Hinay siya bituol sa amalan. Ginoo ang mga. Nindot ang mga pagka-plastar ng mga prutas o mga gulay, pag-plastar ni mo ni, pwede nini po ka ng mga wall decor na maayon na pagka-plastar sa mga gulay. Nandito. Si Cain, why religion? Patay siya o karnero. Giwisik ang tubok. Murag way klaro ba? Ang mga taong tanaw, may arrange. Pero kini, arrange. Pero kini, tanaw ni mo, grabe, bisik-bisik, miss. Ato tayo, baro ng born again is a miss. Grabe. Tanaw ni mo murag. Naituko, karnero na hayang. Mura ba? Di ba ang kinabuhin na itong mga Kristohanon sa primero, murag, miss man. Grabe. Grabe naman kataas. Inyong pangkulan ng mga tigulang, bata, among lang mo naman mong tigulang. Pero ang Diyos, may gidawat sa Diyos nga pagsimpa. Nawala sa Diyos. Ikadaugan ang kalayo. Pero sa may, si Cain, ang awling Cain. Uy, na may kalayo. Naligod ko si Cain. Supok si Cain. Pag-abot dito sa umahan, ipatay niya si Abel. Mga hindi ko makuiso mo. Kanang mangdaot ninyo, mangdunggab sa likod, na anak sa relihiyon. Kita wala ka sa relihiyon. That's why I believe nga kini nga mga butang. Upat ka mga hangin. One day, buhian kini sa Diyos. Singkitan niya, pero dilitan niya, buhian hangtod na ang mga anak sa Diyos. Tanawan ninyo ang ka-importante sa timbre. Sa Zacarias. Ezekiel chapter 9. Yun ako yung gustong masahod. Ezekiel chapter 9. Verse 4. Tingnan din eh. And the Lord, Ezekiel chapter 9 verse 4. And the Lord said unto him, go through the midst of the city. Through the midst of the city, and set a mark upon the foreheads of the men that see and that cry, for all the abomination that be done in the midst thereof. Giingnan sa Diyos ang iyang lakaw sa katuwaan sa syudad. Sa Jerusalem, butangig marka sa ilang mga ulo ang mga tao na nag-agulo, nagtuaw sa tanang kadautan na nahimo na naa sa anang syudad. Unto others he said in mine hearing, go after him to a city, and smite, lift not your eye spear, neither have ye pity, sleep utterly, pamatkan ninyo, tanan, old and young, both maids and little children and women, but come not near any man upon whom is the mark. Upon pamatkan tanan, pero ayaw pagduula o hilapti ang tao na naay marka. Kung naay marka, nato, dili ka malagta. Amen. Pero ang isang pero ayaw pa siya katong nituaw. Markahin kong nituaw, tungod sa kalautan.
Markahin ka kung nagmasulog o tungod sa hugaw sa kalibutan. Mangutala ko ninyo. Ibsa'y malipay ni kaugawan sa kalibutan. Walang tamalipay. We cry for the wickedness of the earth. Makita ninyo ang kahugawan sa kalibutan. Makita ninyo sa bulan. Sa mga kadalan. Hindi mo kasing-kasing murag-urug. Ginaugan, ginunaan kami. Nga na may mga reliyon na kusog na natin. Nga naman, kay kinig ng mga butang hangin. Maigaw gani ka sa hangin sa reliyon. Sigurado ka. Ang mga membro sa reliyon, hatag ka na. Para lang sa ilang reliyon. Maigaw gani ka, kinig oras, kinig upat ka hangin, delikado. Pero one day, buhian kini sa Diyos. Pero tapos na ang mga pagmarka. Sa diyan na mamarkahan na, buhian ng upat kahangin. O buhian na kanin upat kahangin, grabe na. Di ka na makapamalig, o di ka makapamalig yan. Establish na ang one world church, one world government. Ang military, ang Papa sa Roma karon, na siya yung religious power, but have not political power. But one day, na siya yung religious power. Naanasad siya yung political power. Naanasad siya yung economic power. Kontrolado na niya ang entero na kalibutan. Pamatyo na niya ang dili mo simba sa larawan sa kanya. But praise God, mga anak sa Diyos will receive the back. Imanin ninyo, wala tayo tagana sa Diyos sa dakong kasakitan. Amen. Gitagana ta sa Diyos sa pagkapo sa kaluwas, sa himaya, sa rakka. Pero gusto kong masaktan ninyo. Sama sa isip kayo kanina sa tuliso. Dili ninyo kalikayan ang mga daghan ng mga pagsulay o mga paglutos. Dili na ay great revelation. Mga paglutos, mga pag-BI-BI, sulutan. Para i-test kung kababay ko nili mga hangin. Kasi yung mga tao, God, maayo kayo nakakalinan sa tubay, kaya jismin na raba ang ulo sa butang pilihan. Huwag ko magkinahanglan. Kung kami sa Panimalay na milimawan na rin 50,000. Tako. Pero sultihan ko kamo. Maybe, tayo pumilig siya na ilakaw na. Maybe, hindi ko makapunta. Sultihan ko kamo. Salamat ka sa Diyos. Mawalang sa ego niya ng mga hangin. Praise God, ditibrihan ka sa Diyos. Na mo ang saat sa Espiritu Santo. Pati na sa atong panulunod. Ang ekonomiya, ang panginabuhi ng kalibutan na labaw pa ang ginagdam sa Diyos. Amen. Amen. Ang politikal ng mga pamaagi sa kalibutan, labaw pa ang ginagdam sa atong amahan. Alang kanina. Mga militar, labaw pa sa milenyong way gira. Why religion sa milenyong? But praise God sa milenyong na ang atong Ginoo. Ikaw ako maghari ubang kaniya sulod sa ulo. Dili nga lawas akong dili sa lawas na dili na malul. Sa lawas na mahitay. What a glorious day on that day. Muna nga, dili ko lahiyan ka na. Kung na may dili ka ron na walang makadawat sa marka. Sa Espiritu Santo. So, di yung Ginoo. Tuuhan ako ang iyong panahon. Markahin ko sa Espiritu Santo. Well, maybe you are baptized in the name of the Lord Jesus Christ. Tingali na bautismuhan ka sa ngalan sa atong Ginoong Kristo sa tubig. But you need the mark. You need the seal of the Holy Spirit. Dahil ang bautismo sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Panimuha ang bautismo sa Espiritu Santo. Kaya when you are baptized, by one Spirit into that one body, nobody can pluck them out. Wala na yung sakit. That's why ang tao nga naa ang Kristo nga natimbrihan sa Espiritu Santo, pwede siya mong sama sa isulti ni Pablo. Wala'y kaulad. Wala'y kakubo nga makapahimulat ka na kung gikin sa buhay. Wala'y pagmuluan ka ron. Di pagmuluan na umalabot na makabulag sa akong buhay. Yan ang Kristo. Dahil ang tao na natibrihan sa Espiritu Santo. Wala na, brothers and sisters, kung napaibig kayo, kay nakapamahin kayo, idoon ninyo ang inyong pagkaroon.
magpatimbre niya sa Espiritu Santo. Kini nga mensahe nga gihapon sa atong mga adlaw, dili kini usa ka aksidente nga inyo kini naraw. Sama sa giwali sa atong igsoon, this is foreordained before the foundation of the world. Ayaw ninyo makyasa. Wala na mga hindi ko makuso. Ayaw mo, young people, ayaw mo papaigo niya ng upat kaham. Daghay mga young people na naigo sa ekonomiya. Pag-minyo na lang. Kung magkaikulang ng panginabuhi sa tatay, nanay, mag-minyo sila kaya na mapunoy solusyon ang kaminyon sa ilang mga panginabuhi mo. Mas labaw ang problema mo kung mag-minyo mo nga dili insakto na panahon. At praise God, na ay atong Ginoo na atong kasabihan. Na ay kamaturan na naliyag sa atong mga. Kung ang nakiling na kamaturan, kung nagtimbre na. Kung ang nalilit na pagtado. Huwag man kay papa, huwag man kay kwanta, na kay kwanta, dili kini makapit. Daghan ay pagdaot kung sa dili kini makapit. Kung ang mahilig mo makusog, salamat sa Diyos. Kung ang matupad itong pastor na kung ibisita, last siya pastor. Kada ang hibig sa mga intay, ulos pagdaot. Ipakaon ka na mo, ipakatulog, isumpahagis ka, pag-abot sa usa ng pastor, gidaot ang nanaot ng pastor. Pag-abot ka sa usa, gidaot na sa itong usa, nagdinautay sila. Mapit na kung ingon, di nakuha ni intay. Pero gahapon, duhanan na adlaw, tulunan ninyo kakananan nini, huwag kabati na naamoy gidaot. O sister, hindi na among ministry, kanang pagdaot. Yun siya, pastor, kung mahirap tabangin niya. Lugay na akong pastor sa Pilipinas. Pero nakita na po na naay matuod na iyong gitara. Kung matuta niya, tabangin niya sa among ministry. Nung nangalis kami, February 24, giimbitar sa dito. Na sila 1 day fellowship. Kung matuta niya, pastor, kami maghanda ka na. Hindi ko magdala niya pagkaon para na. Sa katinadaan ng inyong church, nanong kamo pa'y magdala, kami magdala. Dagaming kwarta namin. Sandilan ng inyong kwarta kaya kung madin na kapok-kapokon. Sa kaninyo. One day, nagplano sila ng mga rin. Mga hindi kong makuso. Gusto kong masabtan ninyo. Nanili mo lang yung mga adlaw, God will vindicate His people. Salamat ka sa Diyos na naay mensahe ng kanina natin. Huwag tayo kitanaw kung kinsa sila. Huwag tayo kitanaw kung sa inyong kahintang. Di sa kalikas. Wala'y lain natong kitanaw kung dili si Kristo. Ang tulong sa kalatuan. Maninong ka mga ito. So, kung doon na may mga kaliksunan nga wala pa nila magdawat ang Espiritu Santo sa Diyos. Niling orasan. Kinulsuli ang inyong mga buhat na lilimaan. Balik ka mo sa Diyos. Pangalaga. Ni atong natimrihan na sa Espiritu Santo sa Diyos. Mga higong makungsod. Ayaw mo pagkaigong dili ko pagkahamin. Manang ako ni i-share kanina tungkol kay maukinin akong iba. Alas 3 sa kadaw, ipukaw ko sa usamakatan mo. Dito pawa ko kung ang pangutana mahitod diini. Sortihan ko pa mo. Kini akong ibasa na ipagsilyo sa Diyos sa 144,000. Pero sa dili pa masilyuhan ng 144,000, ang hindi, iyan ang silyuhan. Pero take note, dili na matugay, silyuhan sa Diyos ang 144,000. Kung magsugod na ganyan, pagsilyo ang Diyos, 144,000, ang hindi, wala na. Hindi na makadawal sa silyo, sa Espiritu Santo. Dining orasan, nagaya ka. Magpapuno ka sa Espiritu Santo sa Diyos. Ayaw pagpaigong, hindi ko patkahanin, hindi ko pagkahanin. Kung ikaw na igong maninihanin, so di ang iyong Ginoo, kabuli. Silyuhin ko, Ginoo. Naigong ko sa puwersa sa Panginoon. Naigong ko sa puwersa sa Panginoon. Naigog ko sa pwersa sa reliyon, sa pwersa sa militar. Mga hindi kong makusok na iginoo na ni-approach siya. Pasudlot na niya sa daghang mga pagsulay, sa daghang mga paglutos. Pag maukini ang kaagit, in any trial, we will enter His kingdom. Kung nanatili na kong isa kaya, mabot pa ng mga pagkibigay, atong kayo nila. Mabot man ang mga paglutos, dili na kami sa kaya. Pero praise God, na iginoo, na itimbre sa Espiritu Santo, na dinakanan. Sila ko na naturo, sa dilim madugay.
Laglagon sa Diyos, hindi kalimutan. Maabot ang difficult, amatyo ng mga tao, na ay akong kamatay, akong kabuliyan na mahitabo sa kalimutan. Apa niya ang tunay marka sa Diyos, lali ng pinili. So, salamat sa Diyos sa iyong kayo. Salamat sa iyong mga pulong na nagapahimangno ka nato sa duga na pagpinabuhin diyan sa iyong mga pulong. Gusto mo mag-awit pa, niling awit. Isn't He wonderful, wonderful? Kay bulungan ng Diyos na itong ialagaan. Kay bulungan siya na itong ginasimba. Tungkol sa pulong, sa iyang mga pulong na nas, sila-sila sa tumakasin. Hallelujah. Tumawiton, listen, He wonderful, wonderful. Slow down, hinay lang. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, it's recorded in God's Word. Isn't Jesus my Lord wonderful, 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 wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's Word? Isn't Jesus my Lord wonderful? Wonderful, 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 wonderful. Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's Word? Isn't Jesus my Lord wonderful? Praise God. Mga higupang ito. Di ba kay bulungan na natin? Sa daghan ng mga bagyo, kusog na hangin, sa politika, sa ekonomiya, sa military, sa reliyon, praise God, kay bulungan natin Ginoo. Wala ka maigo sa hangin, sa ekonomiya. Wala ka maigo madagmali sa hangin sa politika, sa hangin sa military, sa reliyon. Praise God, kahigulong na natin Ginoo. Sa halos na ng tao sa kalibutan, apiktado, hindi ko mas kahangin. But praise God, maniwala sa atong kakabos, maniwala sa atong kahigtan, wala ka kasakti sa Diyos, na ay kahigulungan ng Diyos na atong kialagaran. Manang ang mga higong makumiso. Pasalamatan na itong Diyos, iyang kaal. Samtang mag-awit isn't He wonderful, wonderful? Itaas ninyo ang inyong mga. Pasalamatan ang Diyos na nagtawag ka nato na wala ka maigo. Hindi mo mga hangin sa politika, hindi mga hangin sa ekonomiya. Samtang mag-awit ka pagbalik, isn't He wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful, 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 wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's Word? Isn't Jesus my Lord wonderful, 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 wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's Word? Isn't Jesus my Lord